So para maging mas makulay at special ang ating dining table ngayong holiday season at meron tayong mai-partner sa ating mga nilutong mga ulam, let's make a special but easy Pinoy style paella. Tama po kayo ng rinig. It is pronounced as paella, silent L. O di ba? Ang sosyal naman niya pakinggan, pero napakadaling gawin and ang mga ingredients accessible as usual. So first, pumili ka ng kawali na I'm using a non-stick pan na medyo malaki. This is approximately mga nasa 12 inches. Paabot nga ng ruler. May ruler ata tayo dyan. Mga 12 inches ang kanyang haba. O, iru-ruler ko. Ayaw ko kasing magkamali. O, 11 and a half ang kanyang diameter. No? So, na medyo malalim-lalim. Because this is a cook and serve. Dito mo na din siya isa-serve gamit ang kawali na to. And dapat natatakpan. Kung hindi naman natatakpan, pwede kang gumamit ng aluminum foil. Lagyan mo ng konting olive oil, yung iyong kawali, and then you're going to saute your onions. I'm using finely chopped red onions and bell pepper. Ang mga Espanyol, tinatawag po itong sofrito. Season it with salt generously to bring out the flavor. Okay, eto yung iyong sofrito. So, igisa mo lang ng konti. I'm using this nice non-stick pan. And thank you so much, Masflex, for this very nice pan. Okay? And then, maglagay ka ng konting bawang. Minced garlic. Etong paella na ito, paella na naman ako, paella. O, di ba? Itong paella na ito, okay? Pinoy style because we are using ingredients na napakabilis mong makita. Hindi tayo gumagamit ng mga mamahaling ingredients katulad ng saffron. Pero kung gusto mo maglagay, pwede naman. Yan, pag medyo naging translucent na yung iyong onions and nangangamoy na ang iyong gisa, ilagay mo na yung iyong turmeric powder. This is tomato sauce. Lagay mo yung tomato sauce mo. And meron ako ditong 1 cup na bigas and 1 cup na malagkit. Igisa mo lang ng konti. Look at the nice color. Pagkatapos niyan, meron ako ditong tubig. This is 4 1/2 cups of water. Buhos mo lang dyan. Haluin mo ng konti. And then, you put 1 piece of chicken broth cube. Pwede po bang yung vegetable broth cube? Pwede. Meron po akong stock sa bahay. Pwede po bang yun ang gamitin ko? Instead of putting broth cube? Pwede. Pwede po bang chicken powder? Pwede. Kung ano ang available at kung ano ang makakapagpasaya sa'yo, ilagay mo dyan. So, after this, you will bring it to a boil. No? Kapag kumulo na yan or umusok man lang, hihinaan mo na yung apoy and isasaing mo na yung iyong bigas at malagkit hanggang almost cooked yung kanyang consistency bago natin ilagay yung ating mga toppings. So, that would take approximately around 7 to 10 minutes. Ang gagawin ko, hihinaan ko na yung apoy. Hinaan mo lang. And then, takpan mo. Eto, mukhang malapit na siyang mag-simmer. Umuusok-usok na. Takpan mo.
and leave it there hanggang maluto yung bigas or almost cooked before you put your toppings. So, it's been around 10 minutes and pwede na natin balikan ulit yung ating paella. So, ito, papakita ko sa inyo ha, look. Basa-basa pa siya and kapag tinikman mo, yung kanin is almost cooked. Matigas-tigas pa pero malapit nang maluto. Pwede mo nang ilagay yung iyong seafood. Kung maglalagay ka ng seafood. So, I'm putting shrimps. Ito po ay easy version lang. Iba po yung talagang traditional na Spanish paella. Iba ang kanyang process. Pwede ba namin gawing sa rice cooker yan, chef? O pwede naman, sure. Ang dami, no? Parang hindi ko na malaman. Okay lang yan. Maganda yung punong-puno. Parang pagmamahal. Pag punong-puno, hindi na malaman kung saan ilalagay, pero sa katapusan, sa'yo din pala mapupunta. O, di ba? Yun ang maganda. And lagyan pa natin ng sausage. Put some sausage. Tatakpan pa po natin ulit yan. And lalagyan ko din po yan ng mushrooms para may vegetables. Lagay mo dun sa mga cavities para mas festive. And for added flavor, because of course, ang mushroom ay umami. Pwede po bang walang shrimps? Para mas budget friendly? Yes. Pwedeng-pwede. Pagka walang shrimps yan, actually, pag may shrimps din, kasi konting-konti lang naman yan, halos 1/4 kilo lang ang nilagay natin dyan. And sa mushrooms, pwedeng yung maliit na lata lang ang ilagay mo. Sa totoo lang, nasa 400 to 500 pesos ang budget niyan with the shrimps. Kung walang shrimps, nasa 300 pesos lang. And look kung ilan ang makakakain. Kasi mura lang naman ng bigas and green peas. And you can also put pimientos. Ito yung mga recipe na this is red pimientos. Buo po yan, hiniwa ko lang. Ito yung mga recipes na nakakadagdag ng kulay, texture, and syempre nagpapabongga sa ating dining table, pero hindi siya sobrang mahal. Well, except kung marami kang seafood na ilalagay. Pero katulad dito, sa ibabaw lang naman tayo naglagay. Pero napaka-special talaga. For added color, and then I also have some boiled egg. Mamaya ko na ilalagay yung boiled eggs. You cover it again for around 3 to 5 minutes hanggang totally cooked yung iyong shrimps. So, after mga 3 to 5 minutes of it, cooking it covered, ayan na siya. Now, lalagyan ko ng boiled eggs. Sabi ng ibang chefs, yung paella daw, hindi daw dapat nilalagyan ng boiled eggs. Pero kasi masaya kung may boiled eggs yan. So, kung anong makakapagpasaya sa atin, ilagay natin dyan. Diba? Lagyan mo ng boiled eggs. Hindi ko pa pinapatay yung apoy. Actually, lalakasan ko yung apoy para ma-dry yung excess liquid and para magkaroon ng medyo toasted effect dun sa crust. Okay? And then, you season it a little bit with salt.
para pati yung ibabaw ay malasa. And then you put parsley. O, tingnan mo, ang ganda, di ba? And you can hear, nagsisizzle. Diba? So, pag nagsizzle na ganyan yan, no? Okay na yan. Papatayin mo na yung apoy. Ngayon, ito yung problema ko dito sa paella na to. Parang nanghihinayang akong sirain siya. Gusto ko siyang paabutin hanggang dinner. So, tuturuan kita ng tip. Kung gusto mong gawin yon, ganito. Itulak mo yung shrimp. And then, kumuha ka lang ng konti dito sa side. Pangtikim mo. And then, ibalik mo siya ulit na ganun. Yan. O, diba? Hindi masyadong halatang kumuha ka from that side. Titikman natin. Look how nice the rice is. How nicely colored. Yung 5 minutes na nandito na yung mga topping, no? That really makes the difference. Kasi, nalalasahan ko yung hipon. So, bumagsak talaga lahat ng flavors pababa doon sa kanin. And yun ang magandang-maganda dito sa recipe na to. And of course, kaya ako may calculator dito dahil tinutuos ko kung gaano kamahal. Ano ba yan? Kasi ang word na mahal masyadong subjective. Kung gaano kamahal yung recipe, hindi kung gaano niya ako kamahal. Kung gaano kamahal ang recipe, no? And you know, around 350 to 400 pesos only with the shrimps and with the sausage na. Kung walang shrimps, kung walang sausage, nasa 250 lang po to 300 pesos yung cost ng ating recipe. So ano pa hinihintay nyo? Mamili ka na ng ingredients. Kaya ko hawak ito dahil magpapapicture ako kasama siya. So, enjoy your holiday season. Take care and I'm going to see you soon.